Dragon fruit. Chef. Eh, ma'am, saging, pili lang. Lakatan, saba. Sa'yo. Pili lang kaya. 34. Lemon. Di ba binibili na kulay dyan? Pili ka na malagi. Sir, dami natin. Bigyan mo na yung kainin dyan. Ano ka, Tor? Mamili na ka, Tor. 66 ka. 66. Kuya Ban. Anong pala na ngayon? Kuya Ban. Kanita na pang giniling ako. Kanton. Alawan na po. Ano, te? Giniling. Ilan? Magkano yung kilo? Eh, ginagbalon daw. 170 ka lang ate. 1 kilo lang. Yan. Kano ba, Nos? Atin na rin at lang mo. Magkano hotdog mo? Okay. Yan 95. Kalahati. Yung ganyan, ito 125. CP. Ito 145. Then, ito 170. Nanay nito. 1 kilo, 170. Yan, product nila. Yan, ha? Ano pa ten? Wala na. Wala kang gulay ata eh. Ano? Gulay, ala. At dito sa amin. Ayan. 5-10. Amo nila po na. Iba po na tao pato. Na? Ano ako? May gulay. Dito maganak po. Magkano nga palya? 1.4 po 30. 1.20 kilo.
Wow. 80. Wala yung balat niya. Nililig mo? Ala yung balat? Puro yan kaya. Alaya pong balat. Kaya mo po. Tactical bell, ma'am. Anong balapan mo? Seaweed. May seaweed. Na? Ayan, sakto sito. Sige lang po siya. Makahulmala rin. Hipon. Ano po yun? Vapor. Ano kaya kayo? Okay na. Buyas mga kamatis ha. Kaya ba si buyas mga kamatis? Tilapia ate. Te. Te. 90 lang tata. Dito te. Dito. Bukan buhay te. Te, buhay na buhay yan sa may discount ko pa te. Ate.
Magkano daw? 90 lang. Ay, yeah, hip. Sige po, video lang. Vlog, kuya, vlog. Ay, vlog. Okay. Salamat. Si kuya po, oh, si kuya. Second. Mabiyala po. Ano may supo ang lalaki? Nalagyan, no? Kano dito po? 1 for 200. Yeah, 650. 500. Something lang, ah. Look at this, guys. Fresh seafood. Shrimp. Sugpo in Tagalog. Hotspot is kuya. Tuloy natin. Bisa ko po. Dito, dito na lang tayo. Tilapia, babang tilapia. Malagola, San Juan. Tilapia, eh. Malaga pa sa dalawang paro. Ilan? Ano ba yun pa daw? Paro? Pinalo? Ganda lang pa daw. Ako lang po. Natin pa natin. Para yan ako ah. Dek, ito ma. Ilan? Ilan po, baka gusto nyo. Boset! Ay, sit po ah. Palitan na lang. Papalitan. Ito po ah. Ito po, 125 lang po. Ano pa? 125 lang. Wala nang iba akong set. Baka gusto mo, wala. Sige, ito pa.
mangga. Saging mangga din. Kano po, Kenny? Avocado. Vanilla lang. Bayaba. Kaya hindi malaki bilog ang yung maliit o bilog ang dulo. Ano? Ano yung may bunga? May bunga na? share and subscribe.